So yun, good day sa inyo mga kasabwat. Sa video na ito, maglilinis tayo ng ating motor, magpapalit ng spark plug at change oil. Pero bago yan, kailangan mo natin linisan ang ating motor. Kasi mahaba-haba ang inulan, maraming mga acid rain dyan. So ayan, buksan natin tong tank cover kasi maraming na-stock dito ng mga tubig-tubig ng tubig ulan. Kailangan nating matanggal yan, malinisan, mapunasan ng may sabon at matubigan natin ng natural na tubig. Kasi pag hindi natin yun ginawa, ay kakalawangin ang ating tangke. Yan, iangat lang natin 'to para mabuhusan natin ng tubig at masabon na rin natin. Kasi kadalasan diyan nai-stuck yung mga tubig ulan. So kaya kadalasan yung mga mahilig mag-tank cover diyan, 'pag hindi niyo nare-reparo yan, yan ay naaanuhan ng tubig ulan kaya kinakalawang. So pati itong, sa fork, yan mga part na may stainless, mapapansin niyo diyan kapagka hindi niyo naugasan yan, may mga maliliit diyan na kalawang na dumidikit. So kaya kailangan natin niyang punasan para maging, bago ulit. Kasi ang haba ng inulan nitong mga nagdaang linggo, may mga baha-baha pa tayong nadadaanan kaya yun, grabe. Pati itong mga part na 'to, linisan din natin. So pagkatapos niyan mga kasabwat, mag-cha-change oil tayo. Change oil ko na yan kasi umaabot na ng 2,000 kilometer na ang tinakbo, sobra na sa standard na 1,500. Papalitan na rin natin yan. Pati yung spark plug, papalitan ko na din. Kasi kahapon, bumili ako sa kasa ng langis, saka spark plug. Papalitan na rin natin yan. Tingnan natin kung ano nang lagay ng ating spark plug. So pagkatapos ito mga kasabat, change oil na tayo. Para ano, A few moments later. so ayan mga kasabot, umpisa na natin. Gamit lang tayo ng 17 na pambukas sa drain bolts para matanggal natin yan. Ayan, pagkatanggal niyan, hintayin lang natin maubos yung langis ano, hanggang sa halos wala ng tumulo. Kasi wala naman tayong pambuga dito na ano, air pressure. Kaya ayan, hintayin na natin. Medyo mahaba-habang ano 'to, mahaba-habang oras 'to para mapaano natin yung ano, yung langis na yan. So habang pinapatuyo natin, bubuksan natin yung spark plug, tatanggalin natin para mapalitan na rin natin yung spark plug natin. Kasi lagpas na ng 10,000 kilometer mahigit bago ako nagpalit na nakaraan ng spark plug. Medyo lumalakas na sa gas kaya kailangan natin palitan to. So ayan, kita nyo naman oh, maitim na. So ayan, tanggalin na rin natin yung spark plug para mapalitan na rin natin. Alright. So ayan, natanggal na natin yung ating spark plug at nalinis na rin natin yung pinakang kabitan. So kakabit natin yung ano, ito yung bagong spark plug, yung JK, ayan yung code. So ayan yung isa nating ano, tingnan naman yung sunog, medyo may itim-itim na pero maganda naman yung sunog niya. So medyo umano nga lang sa ano, parang medyo umano sa gas. So ayan, apalitan na rin natin yan. Ayan, di ba, malinis na. Ito yung bago, binili ko sa kasa kahapon kasabay ng langis natin. So, pag nalagay niyan, kapain nyo muna ng kamay. Yan. Pagka medyo pumasok na maganda at okay na yung thread, saka natin higpitan. So, gamitin na natin yung panghigpit. Alright. So, higpitan natin ang hindi naman sobrang higpit. Saktong-sakto lang. Para hindi naman sumobra dun sa ano ng ano. So, ayan. Ay, kabit na natin. Kabit na rin ating spark plug gap. So, pinagpag ko lang at may tubig-tubig. Kasi nga, nilinisan ko kanina. Yan, nilagay na natin. Then, yan. Ayos na. Bago na ulit ang spark plug natin. So, wala na rin tumutulo. Ito yung ating langis na ipapalit. Yan, 3 years ko nang ginagamit yung brand na yan. Sa kasa lang din naman nabibili yan. Siyempre, may kasama yung washer sa drain bolts. Ayan yung code. So, ito yung drain bolts natin. So, yan, yung Allen wrench, 17mm. And may embudo, syempre may kasama tayong embudo dyan. Ito, ang embudo. Right. So, tara. Punta na natin to. Kabit muna natin yung drain bolts. Kasi marami nakakalimot niyan. Nilalagyan na lang ng langis. Tapos, hindi pa pala nilalagay yung drain bolts. So, unahin muna natin syempre yung drain bolts. So, ikabit muna natin yan. Higpitan natin. Yung saktong higpit lang. Mararamdaman nyo naman yan kapag kumagat na yung pinakang washer niya. So, kuha natin yung 17mm na panghigpit. Ayan, ihigpitan na natin.
Saktong higpit lang. Mararamdaman naman yan kapag kumagat na yung ating washer kasi baka sobrang higpit, maputol naman yung ating delikado. Saktong higpit lang. Alright. So, pagkatapos niyan, siyempre, alagyan na natin yung ating langis. Okay na. So, ayan. Buksan natin tong stick na to. Itong ating diyan natin nilalagay yung langis. Alright. Punasan. Siyempre, pupunasan din natin yan para malinis. May malaglag dyan ng mga butil-butil. Para ayos na ayos ang ating pag-change oil. Punasan din ng stick. After nyan, gamitan na natin ang imbudo at ilagay na natin itong ating 40 from Casa. Yan, sa Casa mismo ako bumibili niyan. O goods na goods yan, matagal na akong gumagamit niyan. So, ilagay na natin. Ayan, lagay na natin ng huwag nating iubos. Ako kasi pag naglalagay niyan, hindi ko inuubos. Nagtitira ako ng konting-konti lang. Konting-konti para panlagay sa kadena. Ayan din yung nilalagay ko sa kadena eh. So, nagtitira ako ng konti. Kasi hindi naman totally nauubos yung kahit i-drain natin yung hindi yan basta-basta nauubos. May mga nakadikit-dikit dyan. So, kapag mahirap naman kapag sumobra yung ating lagay ng langis. Hindi rin maganda sa ating makina. So, higpitan na natin yan. Gamitan natin ng mahiwagang pliers para humigpit. Huwag naman pwersahin. Yung saktong higpit lang din kasi napupunggal yan eh. Kapag nakasobrahan sa napupunggal yan. So, yan. Isa-sound check na natin. Alright. Testingin na natin. Goods na. Okay. Sound check na natin. Sa kicker muna natin. Kicker muna tayo mag-i-start. Tapos mamaya, patayin natin. Then, sa push start naman. Kung one click talaga. So, tara, kicker natin yan. Testingin natin. Yun, dalawang sipa. Dalawang sipa sa kicker. Alright. Sound check. Okay, goods. Ayan. Bagong-bago, lakas ng power niyan. So, try naman natin sa push start. Yun, no? One click. Ayos na, lakas na ulit. Alright. Ganda na. Bago na ulit ang ating ganda na ulit ang performance niyan. So, ayun lang mga kasabwat. Salamat sa pagnood and kita-kits na lang ulit tayo sa next video. Alright.